Ayun kami sa kuyan. Dash. Dapat nakuha si kuyan. Kamu na, kawan dito. Orang dito, pag pinamukong dito. Nalunong tayo. Kamu dito, orang dito. May pan ka. Ang bandera ni Sisaw. Sis, ang bandera mo kabangaan na. Mainit. Talaga ko ba sa kapatid? Maguna rin sa pala. Dito ako kabilang sa naiba kasi ang gabi sa puputo ko ay Muray. Taray, Chris. Sa